kong asawa. Sa loob ng 10 araw natin sa ospital, ito na yung katugunan na pinagdadasal natin. Sila yung ginamit ng Panginoon para matulungan yung pangangailangan ng laboratorio. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Caloocan. Nanay Elizabeth Malones. Nanay, kayo po ay humingi ng tulong para po sa inyong asawa na dumaranas din po ng isang uri ng sakit sa bato na kung saan naninilaw ang mata at ang buong katawan po nito. Nanay, kumusta po ngayon yung asawa po ninyo? Sa ngayon po, ma'am, ang asawa ko po ay naka-admit sa S Avenue. Tapos, ngayon po, ang gagawin pong procedure na laboratory sa kanya na ERCP ay sa LTKI po, ma'am. Opo, so kasalukuyang naka-admit po sa ospital yung asawa po nyo, Nay. Nay, kailan pa po nagsimulang manilaw po yung katawan po nitong mister nyo? Ang nangyari po kasi, pagkalipas po niyang uminom ng, kasi po may bato siya sa bato, ngayon, nung nag-inom po siya ng 1 week, lumabas po yung paninilaw ng mata niya hanggang sa katawan po. Pagkatapos niyang uminom? Opo. Ano po yung ininom, Nanay, ng mister nyo? Nireseta po yung pampatunaw sa bato, kasi may kidney stone daw. Nireseta naman po ng doktor, ma'am. Opo, so uminom po siya ng gamot para po sa kanyang sakit sa bato. Ngayon, kinalabasan po nun ay nanilaw po si mister. Yes po. Okay. So, kailan pa po ba na-diagnose sa sakit na bato ito pong mister nyo, Nay? December 15 po, 2024 po. December 15, 2024 po. Opo, last year lang po. Na, ano po yung dating hanap buhay po ni mister? Rider po siya ng Move It at saka po Express, yung Grand Express po, nakamotor. Opo. So, sa inyo po, Nay, na paniniwala or sa inyo pong pag-assess, paano po nakuha ito ni mister na ganito pong uri ng sakit? Sabi po ng gastro, saka ng internal medicine doon po sa S Avenue, nakukuha daw po ang sakit na yun sa mga kinakain o sa medicine din po. Yun po ang sabi. Opo. Ito ba, mister mo, mahilig po kumain ng mga tusok-tusok, yung mga pagkaing lamang loob? Opo, ma'am. Kasi po, mula po nung pandemic, rider po siya kung saan po siya abutan ng gutom. Sa mga street food po siya umaasa kasi doon lang po yung mura, yung mga mami, yun po, yung basta sa street food po siya kumakain. Ayun, so basta lang po malagyan ng pagkain yung tiyan, hindi po sigurado kung malinis. Ano po, Nay? Opo, ma'am. Opo. Kayo po ba, Nay, meron ding trabaho or hanap buhay? Wala po akong hanap buhay sa ngayon kasi po ako po nag-aalaga doon sa aking mga anak na 2 elementary po. Ayun. So paano po, Nay, natutustusan nyo yung mga pangangailangan po ninyo, yung anak po ninyo, at ngayon po, syempre yung asawa po ninyo na tumatayong breadwinner ng pamilya ay meron din pong sakit? So ngayon po talagang tiis kami, umasa kami sa mga bigay po ng kamag-anak. So, yung mga kamag-anak po ay tumutulong din po sa inyo? Opo. Okay. So, asa na po kayo, umaasa na muna? Sa mga bigay-bigay lang po ng kapatid niya, sa side ko po. Ayun po, ma'am. Opo. So, gaano kahirap po, Nay, na yung asawa nyo po na inaasahan po ninyo ay ngayon po may sakit at syempre yung mga pangangailangan ng anak po ninyo ay nahihirapan po kayong maibigay? Nahihirapan po sa ngayon, kaya po ang ginagawa ko, lumalapit po sa mga ganitong mga programa ng gobyerno, sa mga ganito po na makatutulong sa pangangailangan po ng gamutan ng aking asawa. Opo. So ngayon po, Nay, katabi niyo po si Ka Rudy. Ano po yung pinakakailangan po ni mister? Ang kailangan ko po ng mga gamutan ng aking asawa ay siguro mga 200,000 po. Ayun, so siguro estimated nyo lang po yan, ano? Ano po? Opo, estimated lang po kasi po. Pag po ganun sakit, napakahirap, ma'am. Tanggapin. May pinapuhan siya ng sakit na ganun. Opo.
nababanggit nyo po, Nay, na lumalapit po kayo sa mga ahensya ng gobyerno. So, kumusta? Aside po sa Ako Bicol Party List, meron na din po kayong nahingian ng tulong? Meron po kaso wala pa pong waiting po, gano'n. Ayun. Kailangan po ng asawa ko kasi yung sitwasyon niya ngayon. Opo, so waiting pa. Wala pang kasiguraduhan kung mabibigyan po kayo ng tulong. Oo po, gano'n po. Opo. So, tama po, Nay, na lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List dahil sa Ako Bicol Party List ay ora mismo po kayong matutulungan. Eto si Karudi. Karudi, magandang hapon. Magandang hapon po muli. Opo, Karudi. Higit sa lahat, pinagbigyan ka agad ng ating buting Congressman Saldico, ng 100K para sa kanyang gamutan ng kanyang may bahay. Ayun. Yun nga, pinapaprint na sa ating tanggapan doon sa Kongreso para may bigay na kagad sa kanya. Ora mismo. Nanay Elizabeth, napakinggan niyo po si Karudi. Dito sa Ako Bicol Party List ay hindi na po kayo paghihintayin pa dahil ora mismo po yung tugon sa inyo, 100,000 po ang maibibigay pong tulong para po sa gamutan po ni Mister. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, Congressman Jel Bungalon, Sir Rudy Vizcaya at sa Ako Bicol Papa. Ora mismo party list po. Ayun. So, Nay, ang party list po natin ay Ako Bicol Party List at ito pong programa ay Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po, ma'am. Opo. Nay, ano po yung mensahe nyo? Baka may mensahe po kayo sa inyo pong mister. Ano kong asawa? Sa loob ng 10 araw natin sa ospital, ito na yung katutunan na pinagdadasal natin. Sila yung ginamit ng Panginoon para matulungan yung pangangailangan mo sa laboratorio. Nasa dilitis mo sakit ngayon. Ayun po. Ayun. So, ramdam po namin, Nanay, ang inyo pong nararamdaman na mixed emotion, nalulungkot po kayo at syempre natatakot po kayo sa sitwasyon ng asawa nyo. Pero laki po yung pasasalamat po ninyo at kasiyahan dahil natulungan po kayo ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, ma'am. Opo, wag po kayong mag-alala, Nanay, ano, dahil sasabayan po namin ang panalangin po ninyo na sana po ay tuluyan ng gumaling ang inyo pong mister. Maraming salamat po, Nanay.